po si Rosemary Galicia. Gusto ko pong maging teacher. Para pong magturo, tapos para pong matutunan nila din yung nalaman ko. Para maabot ang iyong pangarap, ano ang kailangan mo doon? Mag-aral po ng mabuti, tapos magsikap para matupad. Sino po ang mga kapartner mo para maabot ang iyong mga pangarap? Pamilya ko po, kasi po gusto ko po silang bigyan ng magandang buhay, tapos sila po yung naging inspirasyon ko. Paano nakatulong sa iyo ang child? Yung naoperahan po ako sa puso, sila po yung nagbigay sa akin ng mga gamot na kailangan ko po.